Hello mga kapamilya, I am Anton Roxas and today we will be talking to two of the most talked about players in the ongoing 2018 Maharlika Pilipinas Basketball League Datu Cup, Eric de la Cuesta of the Rizal Crusaders and Eman Calo of the Davao Occidental Tigers. This is The Score! De la Cuesta, almost taken away, De la Cuesta puts it in! Whistled for that sportsmanlike foul as Eric de la Cuesta fires the three. Of course, pa sila ng turnover. Eman Calo, nagmamadali. Kinuha ang contact. Eman, Eric, maraming salamat sa oras. Alam kong busy kayo sa inyong pag-ensayo sa MPBL. Pero nandito kayo ngayon sa The Score. Eman, simulan ko sa'yo dahil ikaw ang nag-trending eh. Nakita nga naming lahat yung picture mo kasama si Xian Lim. Ano ba naging reaction mo at naisip mo ba na ganon yung magiging reaction ng mga tao, lalo na sa social media? Hindi ko talaga in-expect kasi kalukuhan lang yun eh. Parang talagang gusto ko lang mapatawa yung mga tao sa Davao kasi home court namin yung larong yun eh. Talagang hindi ko talaga in-expect na darating na magba-viral sa Facebook, sa social media. Talagang hindi ko talaga in-expect yun lang. At wala talaga akong ibang ano dun, kundi mapasaya lang ang tao sa Davao. Yun lang ba. Fan ka ba ni Xian Lim? Siyempre, kasi nakikita ko. Pero yung nakita ko talaga sa personal, parang wala lang. Gusto ko lang magpasaya ng tao. Yun lang ba. At siyempre, kasama rin natin si Eric de la Cuesta na sinasabi ng ating kaibigan na si Christian Luanzon na kahit 56 years old na siya, naglalaro pa rin siya at tuloy-tuloy pa rin ang pag-arangkada ng kanyang basketball career. Joke lang po, 41 lang si Eric de la Cuesta pero patuloy pa rin ang iyong paglalaro sa basketball. Eric, bakit mo sobrang mahal ang larong basketball at hanggang sa ngayon naglalaro ka pa rin on a very high level? Siyempre kasi una-una passion natin yan eh sa basketball eh hangga't kaya pa natin maglaro eh masarap kasi maglaro eh. At the same time, siyempre pag magiging example din sa mga bata na hindi ganoon porket ganoon na edad mo ihinto ka na. So tuloy lang. Balik tayo sa simula. Eric, tubong bukid nun ka, pero kilala ka as a player na naglaro para sa Cagayan de Oro. Ikaw naman, Eman, tubong Cebu. Paano ba kayo nagsimula? Eman, ikaw muna. Nagsimula ako, naglaro ako, nag-tryout ako sa UV, University of the Visayas. Tapos, naging 2 years ano ako, under trainee muna ako before ako naging regular player talaga ng UV. And yun, nag-sacrifice ako at na pasama ako sa talagang varsity na team sa UV. Naabutan ko pa sila Greg Slaughter, sila Chris Diputado, sila Denison, yung kuya ni Ron. Basta marami kami nakuhang ano dun, mga championship. Kasi ang UV, yan yung pinakamatagumpay na kuponan sa SESAFI. 13 championships. Gaano kalaking bagay na kasama ka dun in 2 out of the 13 championships ng UV Green Lancers? Malaking bagay po kasi andun din po kasi yung time na naging varsity ako. Yung nagpapasalamat po ako kina Coach Boy Cabahog, Coach Al Solis. Grabe po kasi yung mga training namin dun eh. Tapos yung talagang disiplina lang po talaga. Follow lang po sa kung anong gusto ng mga coaches. Yung lahat ng pinapagawa nila, talagang ginagawa po namin para po maging successful yung team namin. Eric, totoo ba na at 19 years old, lumuwas ka ng Maynila para lang makuha ang iyong basketball dream? Yes, nung first year ng MBA, college ako noon eh. So, nagkaroon ng chance na nagpa-try out yung Cagayan de Oro. Luckily naman, sa buong Cagayan de Oro, dalawa lang kami na-select. Kaso pagdating dito, reserve ako, reserve. Kasi that time, yung lineup ng NBA noon, puro mga ano yun eh, puro mga legends. So, sabi ko, kahit reserve lang, walang problema. Kasi yung goal ko talaga, gusto ko lang makapunta ng Manila kasi mas malaki opportunity makalaro ka sa liga. At pagkatapos naman ng MBA,
nag-PBL ka pa, di ba? Tapos na-draft ka 2004 sa PBA ng Alaska. Yeah. More than 2 decades ka nang naglalaro ng basketball. Para sa'yo, ano yung pinaka-importanting learning na natutunan mo sa paglalaro? Kailangan yung effort mo, kung dublihin mo pa yon or triplihin mo pa yon, kasi talents wise iba talaga eh, iba yung ano eh, tayo parang nasa above average lang yung talent natin, so kailangan lang mag-ano ka doon sa ano nila. Sino pa ang idol mo, local at international? Sa local, syempre yung pinsan ko Jolas, kasi yun talaga yung mini-mentor ko dati pa, at saka siya din yung kumbaga siya din yung nagtumulong sa akin nung pagdating ko dito, kasi that time nung pagkatapos ng NBA, meron kasi may quarters eh pagkatapos ng NBA, tapos nung lumipat ako ng PBL, so parang wala ng quarters, so doon niya ako pinatira sa bahay nila. Eman naman, sino ang mga idol mo, local and international? Idol kong local, kuya ko, siyempre. Si Arnold. Oh, Arnold. Manong Arnold. Kasi lahat ng ano doon, siya, sinasabihan niya ako na ganito dapat gawin mo bunso, ganito dapat disiplina, ganun. Kaya ina-idol ko kuya ko, tapos talagang nagpapasalamat ako kasi kung hindi dahil sa kanila, hindi ako makakarating dito ngayon eh. When we come back, we will continue our animated discussion with Eric Dela Cuesta and Eman Calo. Don't go away, you are still watching The Score.